Hello guys! Welcome sa aking garahe. Actually, wala pala ako sa garahe ko. No? Nasa labas ako ng bahay ngayon. Hindi man ako lumalabas talaga. Dito lang ako sa labas lang ng gate. Yan. Kita nyo yung accent na sa likod. No? Bakit ba nasa likod yan? Yan. Kasi ang gagawin natin ngayon, tuturuan ko kayo ng mga basic tips kung paano mag-drive ng automatic transmission. No? So, baka naman sabihin ng iba sa inyo, no? Napaka-trivial naman itong video na ito. Ito ay ginawa para sa mga beginners lang, Yan. Kaya kung bago ka sa channel ko, pakisuyo na mag-subscribe ka para lagi kang updated sa mga new videos ko, Simulan na natin. Yun. Muna di tayo magaling. Ito mga tools na kailangan natin. Pag-uusapan natin ngayon, siyempre, puro sa mga... Okay, we have our quarantine pass, So, pasok tayo sa kotse. Okay. So, makita nyo na automatic ito, Yan. It's an automatic car. So, tuturo ko sa inyo yung mga basic dito sa kotse, yung controls, Yung mga side mirrors, yung mga yung mga lever na ito. Yan. Tapos, tuturuan ko kayo ng mga basic na driving tips, Paano i-drive itong automatic transmission. So, unang-una, kailangan ninyong i-adjust yung upuan ninyo, na dapat komportable kayo. Yan. Mamaya tuturo ko sa inyo kung paano kung ano yung pinaka ideal na position, sa driving, Yan. Okay guys, nandito tayo ngayon sa driver's seat. So ano ba itong mga dapat na matutuhan ninyo kapag nakaupo kayo sa isang kotse, Kung first time nyo magmamaneho, ano ba itong mga cluster na yan, Mga nakikita nyo sa dashboard. So ito ay Hyundai Accent 2017. So medyo modelo pa naman ito. Kung ano yung nakikita nyo rito, ganun pa rin dun sa mga bagong sasakyan. Yan. So ito ay light lever, Yung headlight, yung high beam, right turn signals, Subukan natin. Left turn, right turn. Yan. So nandito yung mga lever ng gating sa lights, Yan. Kung gabi ngayon, i-on nyo yan, park light yan. Tapos pag in-on nyo pa yan, headlight yan. Pag nilagay nyo ganon, yan, kita nyo yan, high beam. Yan. Kabila, ito naman ay wiper, Kapag inactivate natin ito, gagalaw yung wiper, Nandyan lahat yung controls ng wiper. Wiper din sa likod. Diyan din ang controls, Pati yung mist niya, yung tubig na lumalabas sa hood, yan, nandito rin. Okay? So kapag muulan, kailangan yung itong galawin. Nandito yung wiper, Pagdating sa side mirrors, dapat side mirrors nyo ganyan, Yan. Ang style ko, ganyan ang pag-adjust ko ng side mirror. Walang masyadong makikita doon sa body. Konti lang para mas wide yung makikita mo dito sa road, Yan, mas madaming angle, mas malaking angle na nakikita mo sa road. Yan. Kaya kapag mag-adjust ka ng side mirror, hindi yung masyadong mataas. Huwag yung masyadong mataas, huwag din masyadong mababa. Yan. So, align lang siya dun sa body. Yan. Okay? Same din dun sa kanan. Yan. So, ano ba itong nakikita natin dito sa dashboard? Yan. Itong malaking bilog na ito, ang tawag dyan, tachometer, Yan. Dyan makikita kapag nagre-rev ka, natapakan mo yung pedal, yung gas pedal, tataas yan. Subukan natin, tapakan ko. Yun, tumataas. Yun, di ba? Yan. Kaya pag madiin ka, sinasabi nila yung magastos ka sa gas, Kasi masyadong madiin yung tapak mo.
yan, tumataas yung rev, no? Revolutions per minute, no? Minsan yung mga racers pa umaabot pa ng red line. Yan, yung red line. Masama na sa makina yan, ano? Maputukan ka na ng piston diyan. Yan. So yan tawag diyan ay tachometer. Hindi mo naman masyadong papansinin to pagka nagda-drive ka na. Hindi mo na ito papansinin, no? Yan, ang papansinin mo na lang yung speedometer ito. Yan, speedometer niya, no? So makikita nyo dyan, speedometer 0 to 220. Yan, mabilis na yan. Usually sa mga highway o yung tinatawag na expressway, yan, hanggang 100 tayo. Hanggang 100, no? May mga driver na lumalampas doon. Magiging 120, 140. Yan. Kasi yung adrenaline rush, no? Yung adventure na nararamdaman nila. Yan. So nakita nyo, may dalawang umiilaw sa gitna, tapos meron isa dito. Ito ay parking brake, no? Ito yan. Yan, itong parking brake, no? Naka-engage siya. Yan. So, naka-engage siya kaya siya umiilaw. Yan. Yun ang ibig sabihin nun, ano? Pag binaba natin, mawawala yan. Yun, siguro alam nyo na yun. Ang ibig sabihin nun ay wala ng gasolina, no? Makita natin dito sa fuel tank niya. Yan, empty na, no? Yan, huwag nyo akong gagayahin guys, ano? Dapat laging half full ang inyong tangke, no? Huwag nyo gagayahin ito na empty na, no? Yan, masama iyan sa inyong engine. Yan. Ito naman, yung isang mapula ay seatbelt lang yan. Yan. Usually may mga engine, check engine, yung ibang mga sasakyan, mga luma na, yung mga hindi na may maintain ng maayos, meron check engine light, no? Yan. Ibig sabihin, merong problema sa engine. Yan. Pwede, ano naman ito medyo bago-bago pa naman ito, so wala namang problema. Yan. Ito nga pala ay yung engine temperature natin, ano? Yan. Usually hanggang ganyan lang yung kainit or hanggang half, no? Kung ang sasakyan ninyo ay hindi digital, no? Hanggang half lang ang taas niyan. Pagka sumobra yan sa taas, sa gitna, ibig sabihin umiinit yung engine ninyo, no? Baka may problema sa coolant nyo, baka may leak, no? Ipa-check nyo agad kung may leak yung radiator nyo, yung thermostat nyo hindi gumagana. Yan, pa-check nyo agad, ano? Yan. Pero kung okay naman ang sasakyan nyo, bagong bili, pero di lang kayo mag-drive, di lang ninyo alam masyadong mag-drive ng automatic, yan, wala na kayong iintindihin dyan. Siguradong okay na okay yan, okay? Okay, ito ang ating transmission, no? Naka-neutral siya, no? Kasi nakabukas yung makina. Mamaya, i-demonstrate ko sa inyo kung paano i-on ang isang automatic transmission. I-on yung makina, no? So, paliwanag ko lang sa inyo. Yung P, ibig sabihin yan, park, no? Yung R, reverse. Yung N, neutral. Yung D, drive, no? Yan. Park, ibig sabihin kapag nakapark ka, hindi ka gumagalaw, no? Yung talagang idle ka, hindi gumagalaw yung sasakyan. Yan, park, no? Tapos, pag reverse, yan, patalikod naman yung andar mo niyan, no? Patalikod. Kung neutral, ibig sabihin, hindi naka-engage yung transmission sa engine. Kaya kahit naka-neutral yan, hindi yan aandar. Oh, hindi umaandar, di ba? Atapakan ko yung pedal, hindi umaandar. Yung pag nilagay mo naman sa drive, yun. Ano yan? Aandar na yan. Ano? Ayan. Itong nasa gilid naman, plus and minus, ang tawag dyan nila ay manual shift. No? Manu mode. Ewan ko anong tawag dyan. Ayan. Hindi rin naman triptonic, no? Ayan. Ang purpose lang yan kung gusto nyo i-shift manually yung transmission to first hanggang 5th gear. Yan, yun lang ang purpose niyan. Pero basically, di yung nagagamitin yan. Kaya nga tayo nag-automatic transmission, kaya ka nga bumili ng automatic transmission na sasakyan, para wala ka nang iintindihin na shift, di ba? O, i-drive mo lang, ayos na yan, no? So, yung ibang mga sasakyan, hindi ganyan na makikita nyo, no? Baka gated siya o marami pang mga option dyan. Minsan, hindi lang D, may 1, 2, just lower 3 pa, nakalagay, L3, yung iba, D3. Ang purpose lang noon, kapag ka uphill ang terrain, paakyat, no? Hindi kaya ng letter D, ng drive. Ibig sabihin, lalagay nyo sa lower gear, although automatic siya, no? Kaya, lalagay nyo sa lower gear para malakas yung paahon niya. Yan.
Yun lang ang ibig sabihin ng ganong transmission. Kami nakita pa kayong extended nut gear dito. Yan. Yung iba naman, kapag pasulong naman, pababa naman, edi sobrang baba naman, sobrang bilis naman ng takbo, pwede nyo gamitin yung engine brake by using those shift, no? Yung D3, D2, L2, mga ganon. Yan. Kasi ngayon, maganda na yung pagkakadesign ng mga transmission, di na lang makikita natin, ano. Tsaka commonly, ang mga transmission ngayon, heavy duty na. Yan. Mga talagang matagal masira, no? Yan. So, yan yung mga modern transmission ngayon. Paano ba mag-drive na ito? Subukan natin, ano? So, unang-una pala, ang pedal ng automatic transmission ay dalawa lang, no? Itong malapad, no? Yan ay brake pedal. At ito namang nasa right side, yan yung gas pedal, no? Yan lang yung kukontrolin natin kapag automatic transmission. Kapag manual, meron ka pang isang pedal dito sa left. Yun naman yung ano ba tawag doon? Clutch, no? Clutch pedal. Okay? So, mas ma-convenient ito, mas comfortable i-drive kasi automatic siya. Yan. So guys, bago tayo magsimula, no? So, patayin ko muna to from the start, ano? Yan. Kung paano mag-on ng kotse, no? Using automatic transmission. Yan. Dapat, ang sasakyan nyo ay naka-handbrake. Handbrake, no? Naka-engage dapat yan. So, take your key. Lagay nyo sa ignition. Kung push button yung sasakyan ninyo, meron din susi yun. Kailangan nandito sa sasakyan. Push button lang. Yun lang ang diferensya nun. Pero kapag disusi, lagay nyo sa ignition, turn nyo. Pag umilaw na yung dashboard, no? Pihit nyo pa ng isa. Yun, bitawan nyo na kapag nag-on na yung engine, no? Ngayon, yung ibang mga sasakyan, pwedeng i-on ng ganito, katulad ng akin, hindi na tinatapakan yung brake pedal. Pero yung mga bagong sasakyan ngayon, kahit na manual, dapat tapakan yung brake pedal. So, hindi mag-on yung makina, no? Security feature niya yun, safety feature niya yun. Pero yung mga older model, pwede pa yun, na kahit hindi nakatapak yung panin nyo sa pedal. Pero mas maganda, ina-advise ko sa inyo, tapakan nyo na rin yung brake pedal, no? Pagka mag-i-start kayo. Ayan. So, kapag automatic transmission, mahalaga na nakatapak kayo sa brake pedal anytime, no? Sa lahat ng panahon. Kahit na nakapark yan, ibig sabihin yan, hindi kayo gagalaw, nakatapak pa rin kayo sa brake pedal. Kahit naka-handbrake yan, nakatapak pa rin kayo sa brake pedal, no? Ayan. So, on muna natin yung aircon, mainit eh. Yan. Sinabi ko kanina, yung tamang posisyon sa sasakyan, no? So, ang tamang posisyon, hindi masyadong malapit sa manibela, hindi rin masyadong malayo. Yan, mali ito, no? Yan, kailangan ang arms ninyo, nakabend konti. Yan. Para meron kayong control sa manibela, no? Yan. Ang paa ninyo, siguraduhin ninyo, yung legs nyo, na may mga 4 inches na separation from the dashboard, no? Tsaka siguraduhin nyo na abot nyo yung mga pedal, no? Yung brake pedal tsaka yung gas pedal, ano? Yan. So kung hindi nyo abot, i-adjust nyo yung upuan, no? Na-adjust yan forward tsaka backward, okay? So ang importante kapag nagda-drive kayo, yung tamang posisyon at komportable din kayo. Ibig sabihin yung height din, na-adjust din tong height ng upuan, no? Ang pinaka-importante ay meron kayong clear view ng road, no? Hindi yung napaka baba nyo, napakataas niyo. Hindi, no? Yung clear view ng road at clear view ng road sa likod, no? Yan, kaya ayusin nyo rin yung rear view mirror ninyo. Kailangan laging naka seatbelt, no? Always wear your seatbelt. Kagaya na sinabi ko sa inyo, para umandar ang sasakyan, kailangan nasa drive position yan, sa letter D, no? Yan. Para mapunta yan sa drive, kung hindi kayo nakatapak sa brake pedal, hindi yan gagalaw. Pero pag tumapak kayo sa brake pedal, no, gagalaw yan. Yan, nasa neutral muna tayo. Yan. So safety feature din niya 'yon, no? Kaya hindi nyo masishift ito hangga't di kayo nakatapak sa
brake pedal. So paano ba natin paggalawin ito? Step kayo sa pedal, sa brake pedal. Kung nakatapak na kayo, lagay nyo sa drive. Yan. Guys, ano lang ito, no? Ang automatic transmission para lamang isang kung nakasakay na kayo dun sa bumper car, di ba? Sa mga Star City, di ba? May mga bumper car. Parang ganun lang yan. Brake, tapos gas, no? Pero ang kaibahan lang, kailangan nyo kontrolin ng sasakyan. Hindi ito bumper car. Ito ay totoong sasakyan na. Pero ganun yung concept, no? Dalawa lang yung tatapakan nyo, yung inyong titimplahin. Whereas kapag manual, meron pang clutch pedal, tsaka yung gas pedal, titimplahin nyo yung para umandar yung sasakyan. Ito hindi na, no? Yan. So, lagay natin sa drive. Tapos, unti-unti nyo lang bitawan yung brake pedal, no? Pero bago nyo bitawan, disengage nyo yung handbrake, no? I-disengage yung handbrake. Yan. Alam naman natin kung anong purpose ng handbrake para huminto ang sasakyan. So, pag naka-disengage na, naka-drive, naka-brake pedal pa tayo, dahan-dahan nating i-release. Yan. So, aandar yung sasakyan, no? Kapag umaandar yung sasakyan, no, kung naninibago kayo, natatakot kayo, no, hayaan nyo lang, ano? Normal lang na merong daga sa dibdib, ika nga, sabi nga nila, pero eventually, mawawala din yan, no? So, habang nagda-drive kayo, enjoy nyo lang yung mga sasakyan sa likod na puput-putang kayo. Okay lang yan, hayaan nyo lang sila. Nai-overtake kayo. Nagkaroon din sila ng ganitong experience dati nung di sila marunong mag-drive, no? Kapag magda-drive kayo, no, okay lang na i-sway nyo yan para i-feel nyo yung manibela, no? No? Kung konting ganyan lang ba, lumiliko na, no? Yan, no? So, i-sway nyo siya ng konti. At ang hawak natin sa manibela ay 10 o'clock at 2 o'clock, okay? Hindi dito, hindi dito, hindi dito, dito, okay? Yan. So, kung gusto nyo bumilis, tapakan ninyo yung silinyador, no, yung gas pedal, tapakan nyo konti. Yan, bibilis na siya, no? Yan. So, isway-sway nyo yung, yung steering. Oh, pinuput-putan na ako. Oh. Ngayon, pagliliko kayo, ganito ang technique, ano? Pagliliko kayo, yan. Kita nyo yung pagliko ko? Ang tawag doon, hand over hand, no? Yan. Hindi yung mamaya, pakita ko sa inyo, no? Kung paano lumiko. Liliko ulit tayo mamaya para makita nyo kung paano dapat ang posisyon ng kamay kapag lumiliko. O, liliko ulit tayo. Yan, nakita nyo? Yan. So, kapag liliko tayo, no? Hindi ganito, hindi ganyan. Okay? Mahinang control yun, no? Kailangan hand over hand. Ganon. Okay? Ganon. Okay? So, hindi ganon, no? Hindi ganon, no? Pang kopong-kopong pa yun. Pang lolo style natin yun, ano? Yung mga lolo natin, ganyan mag-drive, eh. Yan. Kasi nasanay sila sa power steering. Yan. So, diretso tayo. Huwag na huwag ninyong gagamitin yung kaliwang paa ninyo sa pangtapak, no? Iba ang pressure ng kaliwang paa, no? Kasi pag ginamit nyo yung kaliwang legs ninyo, yung kaliwang paa ninyo pang brake, ay susubsob kayo. Iba kasi ang pressure niyan, iba ang power ng kaliwang paa. Hindi nyo makokontrol. Paano ba mag-brake? Pag mag-brake, hindi parang bumper car, ano? Na todo apak. Dahan-dahan lang, tulad nito, dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang, yan. Hanggat sa makakuha ninyo yung kotse na nakahinto na talaga, no? Huwag yung sobrang hintot, parang ganon. Yan, mahihilo naman kayo niyan at mababangga yung likuran ninyo. Yan. So kapag ka beginner kayo, nagda-drive kayo ng automatic transmission, first time ninyo, dahan-dahan lang kayo. Huwag kayong matatakot. Huwag kayong pa-intimidate sa iba, no? Talagang puput-putan kayo. Pero okay lang 'yon. No? Naranasan din nila 'yan.
Hindi katulad ng manual transmission, no? Naiintindi mo pa kung paano ka mag-shift, no? Kasi pag manual transmission, no, merong time kung kailan ka magsisigunda, magtetercera. Pero pag automatic, no? Automatic na. Kaya nga siya tinawag na automatic transmission. Hindi mo naiintindihin 'yon. So, kung first time ka, okay lang na mabagal ka. 20 to 30 kilometers per hour ang takbo mo. Ayos lang 'yun. Walang problema 'yun. No? Basta ang unan yung dapat maututuhan ay yung laki ng sasakyan para alam ninyo kung gaano kalaki yung sasakyan ninyo kapag nagmamaneho kayo. Kasi hindi nyo na problema dito yung shifting. No. Eventually, over time, kapag nagda-drive kayo, bibilis din yung pagmamaneho ninyo. Magiging gamay nyo na rin ito. Ang isa sa mga hindi nyo gagawin kapag na automatic transmission ng inyong sasakyan ay yung nagsishift kayo ng neutral to drive o kaya neutral to reverse nang hindi pa full stop ang sasakyan, no? Masisira yung transmission ninyo. Kaya mas maganda kung bibuelta kayo, mag-U-turn kayo o kaya ay nasa parking kayo, tight parking space. Siguraduhin nyo na full stop bago nyo i-drive or i-reverse, no? Yan. Mas maganda yung ganon, hindi masyadong madadamage yung inyong transmission, no? Magiging matagal yung buhay ng transmission ninyo. For example, ganito yan eh. Maandar ka pa, di ba? Tapos, nilagay mo sa neutral, tapos nilagay mo ulit sa drive. Yan, wag ganun, ano? Kailangan full stop. Saka mo lalagay sa neutral o reverse, no? Yan. For example, reverse tayo. Tapos nilagay mo na sa neutral. Tapos drive ulit. Yan. Nakakasira yun ng transmission. So, paano naman mag-drive ng patras naman? Patras, no? Well, pag patras, no? Marami na tayong technology para mag-drive patras. Meron tayong mga backup camera. Tulad nito, may backup camera tayo. Pwede kang tumingin dyan, no? Pwede kang tumingin sa rear view mirror at mandatory na dapat titingin ka sa mga side mirrors mo, no? Kasi baka may masabitan ka naman. Yung iba lumilingon pa sa likod, no? Yan, lumilingon pa sa likod, no? Pero hindi ganoon yung naging practice ko, no? Hindi ako lumilingon sa likod. Kasi itong rear view mirror, okay na yan. Kaya nga nandyan yan, no? Ang kailangan mo lang, side view mirror tsaka rear view mirror. Kung meron kang backup camera, yung sasakyan mo may backup camera, mas maganda yun, ano? Hindi mo na kailangan lumingon sa likod, no? Yan, kasi baka maging kaugalian mo na, maging hobby mo na, lagi kang titingin sa likod. Mas stiff neck ka pa niyan, no? Hindi ganun, ano? Yan. Though pwede rin naman yun, maraming mga driver na ganun. Mas maganda kung dito ka na lang tumingin sa rear view mirror mo. Yan. So example, reverse tayo. Ayan, merong camera kasi, kaya medyo madali ng driving to. Nakikita mo. Kapag umaatras ka, dahan-dahan ka lang. Huwag mong tatapakan yung silinyador. Kukontrolin mo yon sa brake pedal. No? Kapag naka-reverse, hindi na nilalagyan ng, hindi mo na kailangan tapakan yung silinyador, yung gas pedal. Okay? So, ganyan lang. Hindi mo na kailangan lumingon sa likuran. Ganyan lang. Hindi stressful ang pagdadrive, di ba? Yan ang tamang pag-atras. Yan. Kaya rin mag-U-turn ka naman, no? Mag-U-turn ka. Kadalasan may mga driver na ganito. Iikot kang ganyan. Ay, bitin. Tapos mag-reverse ka. Gaganon mo muna yung gulong. Saka ka mo re-reverse. Pwede naman yan, pero may problema rin doon, ano? Pag ganun ang style mo, kapag bumibuelta ka,
mag-U-turn ka, unang-una, magastos sa gulong yon, no? Mauupod agad yung front tire mo. Pangalawa, kakaroon din ng problema sa steering mo, no? Kasi mabigat, no? Although power steering yan, magkakaroon ng masyadong malaking burden sa steering pump mo, no? Sa steering system mo. Kaya dapat ganito tayo. Buelta, no? Ganito, ha? Ay, B10. Magre-reverse ka. Huwag mong ililiko ito. Kapag umaandar na, saka mo iliko. Hinto, saka shift. Hop. Pagka-shift mo, pag umaandar na, saka mag-turn. Yan. So, hindi mabigat sa power steering. Hindi masisira yung power steering nyo. At ganoon din, yung gulong nyo, hindi mauupod agad-agad. Pag liliko kayo guys, no? Left or right, kailangan nakasignal kayo, no? Turn nyo yung signal. Ngayon, yung iba, kapag umaatras, pinipindot nila ito, no? Itong hazard light. Pwede naman yun para makapag caught kayo ng attention paligid ninyo. Pero basically, di naman kailangan yun pagka aatras kayo. So, yun lang guys, ano? Ganun lang kadali mag-drive ng automatic transmission, no? Kung may mga nakalimutan ako na tips, no? Na mga paraan para mag-drive ng automatic transmission, no? Pakisuyo na mag-comment kayo. Ilagay nyo lahat dito sa baba para makatulong din ang inyong mga suggestion sa mga viewers natin, ano? Malaman pa nila iba pang mga tips na hindi ko nasabi dito sa video na ito. So maraming salamat guys, ano? Pakisuyo na i-like itong video na ito kung nagustuhan ninyo, kung natuto kayo. At consider subscribing na rin kung gusto nyo pang matuto ng marami pang mga DIY job maintenance para sa inyong mga sasakyan. Click nyo rin yung bell icon para lagi kayo ma-notify sa mga new videos ko. Maraming salamat at sa ulitin!